guys! Welcome back to my YouTube channel! Today guys, meron akong dumating na order galing sa Amazon. So, papakita ko sa inyo. Ayan yung isa. Bubuksan natin guys. Actually, hindi ito hindi ito mahal. Mura lang ito. Wala pa itong, basta lang ito. Barya lang. Bubuksan natin. Kasi kailangan ko ito guys. Mga ganito. So, ganyan ko natin. Ganyan lang yung laman. O, diba? Ano ba yan? Ganyan lang kaliit. Ito yung post-it. Ayan guys. Ito. Ayan yung ano niya. Ayan galing ng Amazon. Amazon. Ang hirap. Amazon. Yan. Itong ano guys. Post-it. Ayan. Kailangan ko to kasi listahan ko to ng mga utang ko. Listahan ko to guys ng mga ipi-play kong mga pinopromote kong channel, yung mga kailangan ng mga watch hours at subscribers, ganyan, may mga dapat mga nakalista yan sila para hindi ko makalimutan guys kasi ako, makakalimutin ako. So, ganyan lang pala siya. Ganito siya. Guys, titingnan natin. Ayan, okay, magulat. Medyo malaki. Mas malaki sa akin. So, ayan. Ayan, ganyan din siya kahaba, guys. At, bubuksan natin. Ayan, galing din siya sa Amazon. Ang bilis kong mabuksan ko. Ayan. Kasi nga teacher tayo guys. So, wala na ito design. Alam, may kasama siyang in fairness. Wala nalaglag. May kasama siyang pentel pen. Ayan. Para diba? Para mas organized. So, ito pala guys, nabili ko. Itong post-it. Nabili ko lang siya ng €3.50. Ayan, sa Amazon. Amazon. Ayan. At ito, Isara. Ang tawag dito? Nabili ko yan ng $9.95 or $9.99. Parang ganyan. Saan ba yung resibo niya? Tingnan natin. Sa mga, alam nyo na kung sinong nagbebenta ng mura dito. Yung ganito, may nakita ko. Parang kasing price din niya, pero mas malaki dito konti. Kaya lang, hindi naman daw yung dumidikit. Hindi didikit masyado. So, ayun, dito na lang ako. Naisipan kong umorder na lang sa Amazon kasi sigurado na mas maganda naman. At so, ayun na nga. Dahil dito yung mga chorba nakalista dito. Yeah. Bring you up. Yeah, come on. 그랬던 나를 왁박이게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나 예뻐지고. Yeah. Bring you up. Yeah, come on. 그랬던 나를 왁박이게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너.
subscribe, and click notification bell. Also don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.